Aluminous Cream Glow. Nagbibigay malambot, makinis sa balat. Dito nga sa DIY na ginawa kong luminous cream, gagamit ako ng almond oil, aloe vera gel, glycerin. Dito nga sa aloe vera, naglagay lamang ako ng 1 tablespoon. At pagkatapos, naglagay naman ako ng 1 teaspoon ng glycerin oil. Ang aloe vera, glycerin, maganda ito para sa balat, minimaintain ng stay hydrated, makinis, malambot sa balat na hindi basta magdadry. At 1 teaspoon ng almond oil na siyang magbabalance sa dalawang sangkap na ating nilagay. Perfect kombinasyon itong magbibigay lack of moisture, stay hydrated ng balat, na mas ini-improve ang texture ng balat at mas mapoprotektahan nitong magbigay malambot, makinis, hindi basta magdadry. Luminous Glow Cream na maganda gamit-gamitin kahit pang araw-araw. Sa texture pa lang niya, magandang datingan lalo pag in-apply sa balat. At nagbibigay lambot, stay hydrated at makinis. Day at night, maganda to gamitin. Pinapanatilihin nito ang lack of moisture, stay hydrated ng balat. Sa texture niya, magaan sa balat, makinis at refreshing. Sobrang smooth at matagal-tagal tong magagamit. Day at night, maganda gamitin na pangalagaan ng ating balat. Follow, subscribe for more skincare